Uy, dami. Sino ba sa inyo mga kabalan yung kamukha ko na mahilig sa sibuyas? Parang sibuyas is life sa sausawan. At syempre, malaking subo. Yeah. Talasa na. Nyaman na ken, sa akin, nadapit rin Kapampangan. Anyaman. What's up, Kabalen? So ito na, nandito na tayo ngayon sa Edwin's Lechon Manok. So finally, kakain na tayo dito. At syempre, i-describe ko sa inyo kung gaano ba kasarap o gaano ka-authentic ang Kapampangan dishes na mga nandito. So ayan meron tayo ditong sisig, ayan, na walang itlog and mayonnaise. Syempre, Kapampangan, authentic. At meron tayong lempo at meron tayong lechon manok. Ayan, saka syempre mga condiments. Yung ating toyo mansi na mayroong sibuyas, siyempre yung kalamansi na may sili, ayan. Tsaka, alam ko, gravy na para sa manok, ayan. So, umpisa na natin mga kabalen, Tikman na natin isa-isa. At siyempre, i-describe ko sa inyo kung gaano ba kasarap at gaano ka-authentic ang mga pagkain dito na Kapampangan. Let's go! Okay, let's start with, siyempre, ang sisig. Okay, so unahin natin itong sisig, dahil siyempre Kapampangan, nasa Pampanga tayo at ito ang ating pinagmamalaking putahe dahil dito siya na-imbento. Ayan. Dito siya na-imbento, dito siya nag-umpisa. Ayan, ang sisig. So, ang authentic na sisig mga kabalen ay baboy, sibuyas, atay ng manok, at kalamansi, tsaka toyo. Ayan. So kung meron pang konting idadagdag, okay lang yun. Basta importante, yun yung pinaka-main na ingredient nila. Yung atay ng manok, yung karne ng baboy, yung sibuyas, tsaka yung kalamansi. Ayan. Tsaka yung toyo. Ayan. Okay. So tikman natin siya, Pero pakita ko sa inyo kung gaano kasarap. Ayan, Uy, sarap. Kaya natin siyang tikman ng wala munang rice para at least mas malaman natin yung talagang lasa niya. Malasang malasa guys, lalo na yung flavor ng atay ng manok. Solid siya. Grabe. Kung hindi nyo natatanong, bawal ako sa atay ng manok dahil mataas ang uric acid ko. Pero for now, I really don't care. Iinom na lang tayo ng gamot, pero grabe talaga yung lasa ng authentic na Kapampangan sisig. So, inihaw siya So talagang lasang-lasa mo yung smoke nung baboy. Tsaka yung asim ng kalamansi. Kasi dapat kailangan medyo maasim-asim siya dahil nga sa kalamansi So ganun ang lasa ng authentic na Kapampangan na sisig. Okay, so ngayon naman tikman natin siyang merong tanin. Yan. So lagyan natin siya ng sibuyas at ng sausawan. Yan. Grabe. Sobrang gutom ko at sigurado mapaparami tayo ng kain. So let's go. Malaking subo. Solid. Talagang rice meat itong sisig talaga. Grabe. Solid siya mga kabalen. Authentic Kapampangan sisig talaga. So next naman, tikman natin yung kanilang liempo. So nakita niyo lang kanina nung niluluto siya, no?
Nandun pa lang dun sa griller, nakakatakam na habang umuusok at saka nagsisiso yung kanyang, yung kanyang taba. Yun, yung mantika niya. Grabe. Okay. So, lempo naman tayo next, mga kabalen. You know, lempo. Nice. Tikman natin. Try muna natin siyang tikman ng walang kanin, no? Para at least malasahan natin yung talagang lasa niya. Grabe, ang lutong ng balat. Tapos juicy yung laman talaga. Ayan. So walang ano to. Tikman natin na walang kanin, walang sausawan. So, ito talaga yung original na lasa niya. Yung inihaw na lempo na naluto sa sarili niyang taba. Grabe, ang sarap. O parang buto. Ngayon, no? Malasang-malasa talaga yung ano niya. Yung pagka-pork niya. Lasang-lasa mo talaga. Okay. So ngayon naman, tikman natin siya na may kanin at sausawan. Siyempre, malaking subo. Yun, no? Yun, no? Okay. Solid. Solid yung combination nung sausawan niya sa kanin saka yung lempo. Grabe. Pero ayun ang kulang. Walang sili. Lagyan natin ng sili to. Para mas magana. Grabe sa sarap. Parang ayoko nang humintong kumain. Grabe to. Lagyan pa natin isa pang kalamansi. Yun. At imekos-mekos natin yan. Imekos-mekos natin ang sausawan para mag-halo-halo ang lasa. So, mas masarap na yung sausawan natin yan. So, ngayon naman, manok na tayo. Siyempre, dahil ako lang mag-isa at walang kaaway, eto. Kukunin ko yung paborito kong part, yung legs. Ayan. Diba? So, legs tayo. Siyempre, titikman muna natin siya ulit nang walang kahit ano, sausawan at wala rin kanin. Para malasahan natin yung tunay na lasa niya. Grabe. Ang sarap talaga ng lasa ng bagong lutong manok. Yung bagong ahon galing sa sa griller. Sarap, yung medyo nalalasahan mo pa yung yung juiciness niya sa loob. Grabe. Kaya kung makain kayo dito sa Edwin's, makakasigurado kayong masarap yung kakainin niyo kasi bagong luto. Talagang ihahapag dito na mainit, umuusok, at talagang fresh na fresh. Kaya talaga namang mag-e-enjoy kayo. Grabe. Okay, ngayon naman. Siyempre, isasama na natin siya sa kanin at may sausawan. Uy, dami. Sino ba sa inyo mga kabalen yung kamukha ko na mahilig sa sibuyas? Parang sibuyas is life sa sausawan. At siyempre, malaking subo. Yeah! Kalasa na. Nyaman na yan, sakin. Nadapin rin kapampangan. Kanyaman. Ewan ko tayo talaga mga Pilipino.
hindi kumpleto yung parang pagkain natin kung walang kanin. Parang sumasarap lalo yung pagkain pagka hinahalo mo na sa kanin. No? Grabe. So, sisig, lempo, and lechon manok. The best. Panalo. So, mga kabalen, ang Edwin's Lechon and Manok, matatagpuan siya. Dito lang, malapit lang. Sa Daulang ito. Sa harap siya ng Marina Arcade. At makikita na naman sa signboard nila, Edwin's Lechon Manok. Nasa tabi lang to ng highway, kaya wala kayong kaligaw. Siguradong kitang-kita nyo. As in, literal nakaharap lang siya ng Marina Arcade. So kung hahanapin nyo siya, pwede nyo siyang i-search sa Google Maps or sa Waze na Dao Marina Arcade at makikita nyo na yung mismong harap. The best dito mga kabalen. Super. At bago ko pala makalimutan mga kabalen, no? Itong mga nakahanda sa atin ngayon, ito yung hinahanda nila pag umaga kasi pangtanghalian. Pero mamaya, babalik tayo dito at titikman naman natin ang kanilang sineserve pagkagabi. Yan. So excited ako dyan at magpo-food trip na naman tayo. Isasama ko na rin siya dito sa video na to. Alright, what's up kabalen? So nakabalik tayo ngayon, no? 'Di ba sabi natin babalik tayo ng kinagabihan. So titingnan natin ngayon kung ano yung kanilang mga sineserve pagkagabi. So bukod dun sa kinain natin kanina na manok, lempo at sisig. So ito naman, as you can see, meron silang mga ibang sineserve dito. So mga barbecue. So tingnan natin ngayon isa-isa kung ano yung mga sineserve nila dito. Let's go, samahan nyo ako. Okay, so ito, no, tingnan natin. So meron sila dito mga pork barbecue, ayan. So, ayan, no. 'Di ba? Ang ganda ng quality ng pork barbecue nila, oh. Talagang malaman. Ayan. Ate, magkano yung isang ganito? 15 pesos po. 15, oh. Itong isang barbecue na to, isang stick ay 15 pesos, 'di ba? Murang-mura. Ayan. So meron din silang manok. So merong breast, merong legs. May legs dito na naubos na lang siguro, no? Meron sir. Leg and thigh. Naubos na sir. Oh, sir, meron silang leg and thigh dito, pero ito wings and breast ito ngayon. Inasal. So ayan. So inasal ito mga kabalen, no? Ayan, oh, 'di ba? Ang laki, grabe, oh. 80 pesos. Sulit na sulit for 80 pesos. Yes sir. Ayan. 80 pesos. Yun. And meron din silang hotdog dito. So, magkano yung hotdog nyo, ate? 15 pesos. 15. O, Yes. 15 pesos sa isang hotdog. Nagkaano din ba kayo yung hotdog sandwich? Ay, hindi po sir. Wala po Ay, kami. hindi. So, ano lang talaga, Sandwich. barbecue lang talaga. Okay. So, eto. Meron din silang, ito yung tenga ng baboy. Ayan. So, ito, magkano naman ito, ate? 15 pesos rin yan sir. 15 pesos din para sa tenga. Ayan. So, as you can see, marami na siya laman, tsaka malaki naman yung cut niya. Oh, sulit na sulit mga kabalen. So pwede mong itong ipa-barbecue as it is, at pwede mo rin itong pagawang sisig. Yes, pwede Yun. rin siya. Ayos. At syempre, ang aking paborito, ayan, pusit. O to, di ba? Ang lalaki mga kabalen, no? Magkano yung pusit na to? 150 sir. 150 sa ganitong kalaking pusit. Oh, di ba? Saan ka pa? Solid. And ito naman sa mga sa mga kabalen nating mahilig magtoma. Ayan. So, Hito. ano to? Hito. Ayan. So, ate, magkano yung hito? 120. 120 para sa hito. Ang laki, oh. Grabe, oh. Yun, oh. Solid. Ayan. So, ito naman. Sa Kapampangan, ang tinatawag nilang paldewot. Ayan. So, puwet ng manok. Ayan, oh. O yung puwet ng manok niya, magkano? 50 pesos. Magkano? 50. 50 pesos, 50 pesos. Ayan. So, malaki naman, di ba, oh? Yes. Tatlong piraso, tatlong puwet. Ayan. And meron din sila ditong tilapia. Ayan. So, ihaw na tilapia. At eto, may bangos. Ayan. So, kung mahilig kayo sa bangos at sa tiyan ng bangos, ato, solid dito. Magkano itong bangos niya? 240 ang bawot. 240 para sa bangos. Ayan. So, sulit na sulit mga kabalen. Okay, so nakikita naman natin mga kabalen, no? Maraming bumibili dito kasi talaga namang sikat ito dito sa part ng Dao sa Pampanga, Dao, Pampanga.
So harap lang to ng Marina Arcade. Ayan, medyo gabi na ngayon. At ayan, so pinipilahan talaga to. Medyo maaga pa lang ngayon kaya hindi pa ganun karami yung kanilang mga customers. And marami pang tinda. Pero mga bandang alas 9 at or alas 8 ubos na yan. So today, right now is just magsi 7:30 pa lang, maaga pa. Kaya halos nag-uumpisa pa lang yung gabi nila. So ayun no mga kabalen, no, nakita natin kung ano yung sinasurf nila pagka gabi. So pag umaga, meron silang lechon manok, sisig at mga liempo. Ayan. So pagka gabi naman, the same, lechon manok, sisig, tsaka liempo. At the same time, meron din sila ng mga barbecue. Ayan. So kung medyo gusto nyong makatikim na mga masasarap na inihaw, ayan, so punta lang kayo dito sa Edwin's Lechon Manok, Lempo, Sisig at Barbecue. Ayan, so pwede kayo pumunta sa umaga, sa tanghali at meron din sila sa gabi. Okay, alright, so hanggang dito na po muna mga kabalen, no? Thank you po sa inyong pagsubaybay from beginning of the vlog hanggang sa matapos. Maraming salamat. Once again, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye!